sa aming service. For now, may most standard. Sabi ko late na ko, pero medyo delayed ang amon nga van. So, probably, I need sa mga 20 minutes para magamit ko na lang ang ako nga time. Konting makeup na lang ko and then coffee. Ito namin sa ilang ng mga music. Ito ka mga 90s na vibe. Avril Lavigne. Baka na lang. Ano na lang ko miss. Tagpila. Tag isa ka chopan. Ano nga siya pa? Ham and cheese. Anyways, guys, nalipat ko pala maghambal sa inyo kung diin tamakad to, no? We're going to Dumaguete. It's already 6:41. Siguro makaabot kami to mga lunchtime. This is another vlog for the life of a reporter series. So I'll show you kung gaano kami sa mga mga coverages. So, while waiting sa akon nga mga upod kag sa amon van nga naghalin pa daw sa hinigaran. Masulat na lang ko siguro sang mga balita para later jutay na lang akong talapos. Kaya na amon service. Hello, good morning. Hello, Ting kate ka? Dire lang ka. Dalon mo kami sa ibo. Ay, pwede man na. Ay, dito. Stopover sa Milas. Kasi Miss Grace, bago nga servidora sa Milas. Ang pinaka-sexy. Yung mag-serve. Double body. Thank you. Namit ni siya. Ang potato cake, must try. Of course, ang bibingka. Ang carrot cake, must try man. Wow, grabe ka healthy. My 525. Miss Grace. 5 ka lang daw. Cheers! Cheers! Kao kami dito dahil. Cheese. Ano siya? Check up siya tomorrow. Joka? Joka bastos ko no. Namit ka sa batang nga tunaw ang cheese magkaon ka dahil. Dapat ano mo sa mga medical records walang halis. Doktor general. The patient opted to seek you. Dahil may nga yung ngamal ko. Dahil may nga yung ang sabi ko sa taba ko. Nagtawa ko, be. Dapat ba sexy? Totoo mo lang na magkaon, no? Hindi ka naman akala mo ako kagat. Ano na ako? Nagsabal sa ito na. Oo naman. Bye. Tapos, first tayo, yung silingan na gano'n, nag-ibit sila nga mga media. Doy magsula ka ba yabi? Bye-bye. 202. Yaw ka pa ni-figure out kung ano ning imo nga ano.
Or na. Wow, CNN. Ganyan na yun. Palek mo yan nga, tay-tay. Papatsyon mo kami. Subo kasi mo yan ba? Ang pulis sa Ang Google pala. Wala din pala kapuli. Turn left pa tayo kami tayo. Turn left ka daw. Babadyo ba? Left. So we're here na sa ang galing nga nandun. Sir, ano galing nga name sa school? Foundation University. We're here na thank you. So, we're here na at the Foundation University where there will be the Battle of Brains organized by the Energy Development Corporation. Unang question natin. Anong kiss mo ko? Sabi niya, kiss mo ko. Again na. It's okay. Was that you? Kanina yung taas? Okay. Can you go here on the stage? Can you show everyone kung paano mo itinasok sa cellphone mo at binigay sa inyo mo? Paano? 1, 2, 3, go! Sabay daw kayo, Robi. Naging proud ka dyan. Naging proud ka. Okay, Robi, sabay na kayo. So, itaas kamay, yung cellphone, tapos, yun. Sa kanina yun. Gulang ko na, mag-champion ka. Okay. What's it? Answer mo! Answer mo! Answer mo! Answer mo! Di ba may question ako? Security first. Okay. Kikuha, please. What's your name? Sorry? Hindi ko na kasi What's your name? Chanel. Chanel, guys. Correct! Correct. Maraming salamat for that one. Ha? You know guys, kung sa chicks lang okay eh. Pero sa liig eh. Pag sa chicks na, pa ganun ako. Pero pag sa nagpapa... Maraming salamat. Thank you. Wow, may pa-selfie pa. Pagkatapos mo kung halikan sa liig, sabi mo kuya, pa-selfie. On our way to interview the EDC head. Sit here in front. Para anyone who wants to raise a question, please just raise your hand. Okay, Sir Jay? Sir Leo? Second time for Southland to be the champion of our battle of the Brains. The first one was That was 2 years ago. 27. And they positioned the school as the home of the Battle of the Brains champions. Am I right? Yun. May training sila. So please. How do you feel bagging the championship this year? Guys. Parang gusto mo sabagot eh. Usually, I live far away from the city of Cabangan proper, 20 kilometers away from Barangay Cabangan. I decided to stay here with Paul for more than 2.5 months in their house just to study together, just to make fun together, and also just to strengthen the chemistry for the competition. Practically your BFFs for life. You're serious. So how long did you prepare?
Tulungan ko na. Guys, how will you spend the money? Good question. So far, I still have no plans on, of course, how I could spend the money. So, I'm very happy. I didn't expect this, man. My phone is not working. You're going to divide it. Yes, and also for the new bid examination this Saturday, which is technically I don't have the money for going to pasalubongs, so I'm happy that we won, and that's how I'm going to spend the money. The rest of it is from my parents. You know what? I'll take care of your pasalubongs. Sabi na, ay, sige po, sir. That's why I keep on attending these events, because I truly see that there is a long-term goal for DC holding these adult debates. Kasi hindi lang siya, I'm a big fan of Game Ka Na Ba, of Who Wants to Be a Millionaire, of quiz shows. But it's one thing to put that into a reality. So, there's Dari na naman breakfast, moms. Ano yun mo? Bye! Ano na siyang dates? Dates? Oh, dates. Dates na. Sa dessert, topic ka, oh. Ano ba, May pa na sa may date, kaya na sa dates. Ara ko na date. O, tapos may pares na ka-date. Pero siya wala ka-date. Lagaw dyan na yan, tis. Magpuli! Nasa di kita naglagaw. Gani. Dari mo lang. Kapag ang pedestrian, kita ko rumis. Mga dakop na di karon. Vanas ni ma'am na choco or butter? One choco, one butter. 360 ma'am. Butong ni Goro. Butong eh. Ano, fake man, ibos sila matangin. daw. Ma'am, baka naman mga wasal, hindi ako na matapos. Wood from Tanhai, baby. When you open it, the easiest way is to pull it apart like Oh, wow. Wow, it's amazing. Love it. Hey, what's up, vlog? Please share, like, comment sa comment section below, and subscribe.